Guys, welcome muli sa Dong's TV. Ngayong araw guys, ang ating testing naman itong bagong router ng PLDT. Ito yung bago nila ngayong 5G na labas na ang unit nito guys is H1533381. Testing natin to guys kung ilan yung bilis niya, no. May band locking pala to guys. Try natin ito sa Okla kung ilang Mbps ang kaya niya. Meron siyang band locking guys, no. Siyempre mas maganda to kung 5G talaga yung area mo. Abot siya na ganyan yung bilis niya guys, no, dito sa area ko. Pero magkaiba yan dito sa kabila yata. Kaya dito sa fast.com is 274 Mbps. Dito naman sa kabila, hindi siya bumababa guys ng 250 Mbps. Sulit na rin to guys, no, kasi ito yung pinakamababang 5G na router ng PLDT. Depende na lang yan sa lugar guys na. Sa pag band locking naman, maglalagin ka lang sa default nya. Ito kasi pinalitan ko na tong sa akin. Ang band locking nito guys dito sa advance. Yung advance. Then system. Tapos sa baba nun guys, system settings. Then developer option. Click mo yan, developer option. Maglalagin ka ulit guys ng account mo. Yung default lang naman niya. Wala pa pong open line itong ganitong router guys, no? Pero pwede rito yung mga SIM card na may only na 1.5, 149 and 3 months. Then band, ito yung band selection niya. Sa 4G pwede ka mag-lock mga band. Dito yung mga band na pwede mong i-lock. Meron siyang band 1, band 843, 2041, 2843. Tapos sa 5G naman, ito yung mga band na pwede mong i-lock. N1, ito, N840. Yung sa akin, nilock ko yan sa N1 sa 41. Save mo lang siya. So yun lamang guys, no. Para sa akin, sulit itong bagong PLDT na 5G. Dito pala ito sa Tayog, Pangasinan. Hindi pa lahat ng area sa Pangasinan ay 5G. Sa pagkakalam ko, ang 5G lang dito sa Pangasinan is Rosales, Villasis, Ordaneta, Binalunan, Dagupan, Manawag, Malasigi, Bayambang. So ano pang hinihintay nyo? Dito na tayo.